Gusto niyo po bang gumaan ang pakiramdam niyo? Pag mabigat ang iyong kalooban, may dalawa po tayong magagawa para gumaan ang ating nararamdaman. The first thing that you can do so that you can feel relief and peace in your heart is to do a deep sigh. Anong ibig sabihin nun? Magbuntong hininga ka. Paano yung buntong hininga? Huminga ka ng malalim, inhale, exhale, release mo, pabagsak, sabihin mo. No? Siguraduhin nyo lang po na nag-toothbrush kayo, ha? Baka maamoy kayo ng mga katabi nyo. Mahimatay yung mga yan. But try it. When you are stressed, when you are anxious, paggalit ka, naiirita ka, nalilito ka, naliligaw ka, magbuntong hininga ka. Try it. Inhale. Exhale. Bagsak mo, labas mo lang. And do it as much as you need it. Kailangan natin yan. Tingnan nyo, binigyan tayo ng halimbawa ng Panginoon. Nakikipag-away daw itong mga Pariseyo sa Kanya. And what did Jesus do? The Gospel said, He sighed from the depth of His spirit. Nagbuntong hininga siya. Bakit ginawa ng ating Panginoon yun? Kasi dahil tao siya, nairita din siya. Nagalit din siya. At ang pagkairita at ang pagkagalit, hindi naman masama. Tandaan niyo po. Tao ka. Hindi mo maiiwasan na uminit ang ulo mo sa iba, lalong-lalo na kung meron silang hindi tama at mali na ginagawa. Di po ba? Ano ang masama? Yung nagtatanim ka ng galit. Yung nagiiwan ka sa puso mo ng sakit ng loob. Kaya napakahalaga na magbuntong hininga ka. Dahil sa iyong paglabas ng hininga, parang inaalis mo din yung pangit, hindi tama, yung masama na iyong nararamdaman. When you do a deep sigh, you are cleansing your heart and your soul. Pag galit ka, huwag mong dadaan sa mura, sa masasakit na salita. Umpisan mo doon para gumaan-gaan ang iyong kalooban. Inhale. Exhale. You will feel a certain kind of relief in your life, in your heart. Put a period in your pain. Paano mo tutuldukan yung sakit ng iyong kalooban sa pagbubuntong hininga. At pag tinuldukan mo yung masakit na iyong nararamdaman, ano yung susunod doon? Sana naman ngiti. Sana naman tuwa. Amen? Marami sa atin, sinasabi, nakalimutan ko na yung nakalipas. Tinutuldukan, pero inuumpisahan ulit ng isang hindi magandang alaala o karanasan. When you put a period on your pain, hopefully, the next experience is joy. The next experience is peace. The next experience is something good and beneficial for you and for others. Amen?
Doing a deep sigh, my dear friends, is also and can also be your prayer. Pag nagdarasal tayo, hindi naman kailangan perpekto ang ating sinasabi sa Diyos. Di po ba? You can approach the Lord as you are. If you're confused, then be confused before God. If you're anxious, then be anxious before God. If you're ashamed, guilty, then approach the Lord with your shame, with your guilt. Yang bigat ng iyong kalooban, dalhin mo sa Diyos. Kung sawa ka na, suko ka na sayid ka na, iwan mo sa Diyos. At kung wala kang ibang maisip o masabi sa Diyos, then your deep sigh can be your prayer. Leave it to the Lord. Inhale, exhale, release all of your problems, all of your stress, all of your worries, all of your anger, all of your heaviness to the Lord. And God appreciates that. Ano bang hinahanap ng Diyos sa atin? Yung maging totoo lang tayo sa Kanya. Because God wants a true relationship with us. At hindi magkakaroon ng isang totoong ugnayan kung ikaw ay nagtatago, nagsisinungaling at nagbabalat kayo. Amen? That is the first method. That is the first way to experience the relief and peace in your life. Try, do it every day. Make it as your prayer, a deep sigh. Magbuntong hininga ka. Sa gitna ng iyong mga problema, ito sana maging iyong panalangin at dasal. But secondly, pangalawa, kung gusto mong gumaan-gaan ang iyong nararamdaman, subukan niyo po ito. Stop pleasing people. Tigilan mo na yung pagsunod sa iba para lang magustuhan ka nila, para lang mahalin ka nila, para lang matanggap ka nila. Jesus never tried to please the Pharisees. Sabi ng mga Pariseo, magpakita ka ng tanda. Kung nagpakita ng tanda ang Panginoon, de sana di na siya nahirapan, de sana agad naniwala na sila sa Kanya, de sana wala na siyang kaaway. Pero bakit hindi sumunod si Jesus dito sa request ng mga Pariseo? Because He's teaching us something. As we live our lives, do not live it by pleasing other people. Hindi naman tayo ginawa ng Diyos para pasayahin mo lang ang ibang tao. Para maging alipin ka ng ibang tao. Kahit nga siya nang gumawa sa atin. Pero, hindi niya tayo pinipilit doon sa kanya mga kagustuhan. If you want to please the Lord, then please God freely. God does not force us into a relationship with Him. Bakit napakarami sa atin? Ang bigat-bigat ng buhay, napapagod. Kasi buong buhay nila, sinusubukan nila na magustuhan sila sana ng ibang tao. That is the problem with many of us. We try our best to please other people so that we can be accepted and loved. Pero tandaan niyo po ito, kung minamahal ka ng ibang tao, dahil lang pinakikinabangan ka nila, kung gusto ka ng ibang tao dahil sinusundan mo yung gusto nila, ano pong ibig sabihin nito? Anong tingin nila sa iyo? Hindi ka tao. Para sa kanila, gamit ka. Laruan ka. Can you accept that? Tanggap niya po yan?
na kayo ay ginagamit lang ng iba, na kayo po ay pinaglalaroan ng iba, na kayo ay hindi talaga nila tanggap dahil pag hindi mo na sila sinusundan, pag hindi mo na sila mapagbigyan, siguradong iiwan at iiwan ka, itatapon ka ng mga taong yan. Napakaganda nga ng kasabihan, remember this, you are not required to set yourself on fire to warm other people. Ang dami sa atin ganyan. Sinusunog ang sarili para ang iba ay hindi lamigin. Anong ibig sabihin? Sinasakripisyo ang sarili para lang ang iba ay maging masaya. Paano ka? Yung iba masaya habang ikaw ay umiiyak. You also deserve to be happy. Wag na wag mong isasakripisyo ang iyong tuwa para lang ang iba ay matuwa. Ano ang mas maganda? Yung kayong lahat ay natutuwa at masaya. Hindi po ba? Hindi po happy ending na yung iba masaya habang ikaw ay umiiyak at lumuluha. Ano ang happy ending ng buhay? Yung tayong lahat ay nakangiti, yung tayong lahat ay nagdidiwang. So, never ever hurt yourself so that others can find relief. Isa pa nga na paalaala, huwag kang matatakot na mawalan ka ng mga tao sa buhay mo. Mas matakot ka kung ikaw mismo ang mawawala dahil palagi mong piniplease ang ibang tao. Maganda pong tandaan yun. Do not be afraid to lose other people because you cannot please them. But be afraid of losing yourself. Hindi ka makakapagbigay kung ubos ka. Tandaan niyo po yun. Ang Panginoon, hinayaan lang niya yung mga gustong umalis. Kasi tandaan niyo po, no? People will hate you for who you are. But other people will love you for who you are. Kung hindi ka kayang tanggapin ng ibang tao kung sino ka, bakit mananatili ka sa kanila? Napakahirap, napakabigat na nagbabalat kayo, na nagsisinungaling ka sa sarili mo para lang mahalin ka at tanggapin ka ng ibang tao. So, stop pleasing other people. Kung tatanungin natin, anong kagustuhan ng Diyos para sa atin? Alam niyo, sasabihin ng Diyos na palagi din tinuturo ng isang santo, Saint Francis of Sales. God wants us to be who we truly are and be the best of who you are. Sino ka? At galingan mo kung sino ka ba talaga. Bakit po napakahalaga na maging magaan ang ating kalooban? Bakit importante na dapat tayo ay payapa? Kasi, pag mabigat ang iyong kalooban, pag nahihirapan ang iyong puso, mahirap maglingkod. Mahirap sumuyo sa Diyos. Amen? It is difficult to love, it is difficult to serve with a heavy heart. So we have to free our hearts from these burdens, from resentment, from pains. At paano mo gagawing magaan ang iyong buhay? Dalawa. Una,
Gawin mo dasal ang pagbubuntong hininga. Labas mo lahat na nakakabigat sa iyong puso, damdamin at kaluluwa. Take a deep sigh every day, just like Jesus. But secondly, stop pleasing other people. First and foremost, please God. Do not ask, ano bang gusto ng iba? Pero mas mahalaga, tanungin mo, ano bang kagustuhan ng Diyos? At ang unang kagustuhan ng Diyos ay buhayin mo ang buhay mo kung sino ka ba talaga at galingan mo sa pagpapakita, pagpapakilala kung sino ka ba talaga sa ibang tao. Be who you truly are and be the best version of yourself. Ito yung ating hilingin sa ating banal na misa, naway tayo palaging basbasan, tayo'y palaging gabayan ng ating Panginoon ngayon at magpakailanman. Amen.